So ayun mga guys, at nandito naman tayo ulit sa maliit nating sagingan mga guys, no. Kaya pala tayo nandito mga guys dahil nag-spray pala tayo ng pampabunga ng tanim natin na avocado. So samahan nyo ako mga guys at papakita ko sa inyo. Let's go. So ayun mga guys, at ito yung gamit natin na sprayer. Ayan. So nandito yung sprayan natin mga guys na avocado. Ayan. At pwede nang magbunga ito mga guys dahil matangkad na. Ayan, lampas taon na yan mga guys. So ang puno niya. Ayan. So malaki na mga guys yung puno. Ayan. So marami ito mga guys, no, yung pinapabunga natin na avocado. Ayan mga guys yung isa. Ayan. Ito. Taas na yan. So nandun pa yung iba mga guys. Sunod-sunod ito mga guys hanggang doon. Hanggang doon mga guys, no. So ito. Ayan. Pinapabunga na natin yan mga guys. At hanggang doon pa sa taas to mga guys. So i-sprayhan natin ng pampabunga mga guys para bubunga na. So yan. So yun lang mga guys. Maraming salamat.